Nagkapulastugan, hindi malilimutan ang asaran na mayroong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Minsan inaabot pa ng ayaan na kung saan na para pang walang inabukasan at kagahampunan, at dyan ang seseryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan.